magsitayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Happy New Year po sa inyong lahat. Happy New Year po. Pakigreet niyo po ang katabi niyo na Happy New Year. Sa pagdiriwang natin at pagsalubong sa bagong taon, pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ni Maria, ang Ina ng Diyos. Ialay natin ang misang ito. Magpapasalamat ng ating mga kapatid na apostolado ng panalangin, ating mga kapatid na EMDC. Magpapasalamat ng Precious Farm, Robero at Lolita Celso, Mike at Edna Sanguyo, Lisa Garcia, Lita Mangulabnan, Robert at Tess Orbeta, Constantine Escalona, Arnie Hadriaque, Christian Yambao, Tek at Rose Tarok, Hector at Linda Fajardo, Gregorio Mangulabnan, Aida Manyo, Emelita Sherbo, Lulu, Archer, Abey, Christina, and Cheryl Lalu. Para sa pagpapasalamat ni Bong at Mary Cortez. Para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Lita Villanueva, Sir Peter de la Peña. Para sa special intentions ni June at Eileen Malyari, Erica Cruz, Angel Sion. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen de Tanco, Karen Miranda Chan, Daen Tam Beltran, Kike Nair Bautista, Martes de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Dr. Carlo Erica Intantan Medina, Remros Maglangkero, Roxette Kabigting Bondok. Para sa special intentions, Sister Daisy Diaz, Kabigting Sister Simon sa California, Ningning Navarro, Governor Dennis and Miss Yoli Pineda, Vice Governor Lilian, Mr. Rodolfo Pineda, Board Member Anthony Joseph Torres and Bel Torres. Para po sa kagalingan ni Catherine Santos, Norma Balatbat, Bel, para sa kalusugan, mabuting kalusugan ni Bel Roland, Grisel at Yanis Lobo. Kagalingan ng Brother George C.S., Brother Sing Garcia, si Roy Songko. At alalahanin natin ang kaluluwa ng ating mga kapatid na nahimlay, Francisca, Glenn Menard, Ruth, Brihido, Maurino, Anselmo, at Father Larry. Mga kapatid, para tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa.
Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinagpala mong sangkatauhan sa iniluwal ng mahal na Ina. Ipalasap mo sa amin ang kanyang pagdalangin sa pamagitan ng iyong anak na isinilang niya para sa amin.
upang kami mabuhay kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ng mga bilang. Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na ito ang sasabihin nila sa pagbibendisyon nila sa mga Israelita. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon, naway kahabagang kaniya at subaybayan. Lingapin nawa niya at bigyan ng kapayapaan. Ganito nila babanggitin ang pangalan ko sa pagbibendisyon sa mga Israelita at pagpapalain ko ang mga ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. O Diyos, pagpalain kami't kahabagan, kaming Panginoon iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin ka nila sa lahat ng dako. Ang lahat ng saami iyong pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga kapatid, noong dumating ang takdang panahon, sinugo ng Diyos ang kanyang anak, isinilang siya ng babae at namuhay sa ilalim ng kautusan upang palayain ang nasa ilalim ng kautusan. Sa gayoy, tayo'y mabibilang ng mga anak ng Diyos. Upang ipagkilalang kayo'y mga anak ng Diyos, ipagkalooban niya tayo ng espiritu ng kanyang anak nang tayo makatawag sa kanya ng Ama. Ama ko, kaya't hindi ka alipin, kundi anak, sapagkat anak. Ikaw ay tagapagmana ayon sa kalooban ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. At sumainyo rin. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagmamadali ang mga pastol na lumakad patungong Bethlehem at nakita nila sina Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Kaya't isinaysay nila ang mga sinabi ng anghel tungkol sa sanggol na ito at nagtakang lahat ng nakarinig sa sinabi ng mga pastol. Natanim sa isip ni Maria ang mga bagay na ito at ang kanyang pinagbulay-bulay.
Ubalis ang mga pastol na nagpupuri sa Diyos at nagpapahayag ng kanyang kadakilaan dahil sa lahat ng narinig nila at nakita na ayon sa ibinalita sa kanila ng anghel. Pagdating ng ikawalong araw ay tinuli ang bata at pinangalan ng Jesus, ang pangalang ibinigay ng anghel bago siya ipinaglihi. Ang kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nagbibiruan po kaming mga pari kahapon. Nagkita-kita kami. Kasi merong kumakalat na video yung nung Pasko, yung sa Prayers of the Faithful, Panalangin ng Bayan. Sabi nung pari, sa yung tugon nila, Jesus, Happy Birthday, Jesus. Yung tugon nila, Happy Birthday, Jesus. Kumalat po yun. Sabi namin siguro bukas, bagong taon, yung dapat na tugon ay Mama Mary, Happy Mother's Day. Mama Mary, Happy Mother's Day. Kung titignan natin, totoo nga po, Mama Mary, Happy Mother's Day. Bakit? Kasi ngayon po ay pinagdiriwang ang Dakilang Kapistahan ni Maria, ang ina ng Diyos. At kung titignan natin, kung lalagumin ang mga kapistahan ng mahal na Birheng Maria, maliban sa Immaculate Conception, ito ay isa sa mga dakila sa mga kapistahan ng mahal na Birheng Maria. Maria ang ina ng Diyos. The Solemnity of Mary, Mother of God. Ano ang tawag kay Maria? Ang pagtawag sa kanya na ina ng Diyos ay nangyari pa po noong 3rd to 4th century, 300s, 400s, wherein the church fathers called her the Mother of God. The Mother of God. Meron pong counterpart to sa Greek. Ang tawag po sa kanya ay Theotokos. Theotokos. This was conceived in 431, hindi po ako magkakamali. 5th century. Theotokos. Anong ibig sabihin ito? God-bearer. God-bearer. Mary is the God-bearer. Mary is the Mother of God, and Mary is the God-bearer. Why? Because she bore the Son of God. Dinala niya sa kanyang sinapupunan ang anak ng Diyos. Dito natin dinadakila si Maria, na kung minsan ay hindi po maintindihan ng kapatid natin sa ibang pananampalataya, kung paano natin dakilain ang mahal na Birheng Maria. Dinadakila natin siya. Sabi nila, tao lang siya. Opo, taong katulad natin. Pero ang Ebanghelyo na rin magsasabi, nung siya'y tawagin ni Elizabeth, bukod kang pinagpala, nung siya'y tawagin, puntahan ng anghel, Hail, highly favored daughter of God. Ikaw ay bukod na pinagpala. Ikaw ay pinagpala sa babaeng lahat. Totoo, katulad nating siyang tao. Katulad niyo at katulad ko, siya ay tao. Pero siya ay bukod na pinagpala. Bakit? For the simple reason that she is the Theotokos. Siya ang tagapagdala ng Diyos. Siya ang God-bearer. Siya ang ina ng Diyos. Isang dakilang pribilehiyo na hindi makukuha ng ninuman sa ating tao. Kahit ang pinakamagaling na ministro, kahit ang pinakabanal na Santo Papa, hindi maaalis ito kay Maria. Siya ang bukod na pinagpala na maging ina ng Diyos. Siya ang bukod na pinagpala na magdala ng Diyos, the God-bearer. At kung titingnan natin, mga kapatid, sa buhay ni Maria, dinala niya ang Diyos hindi lang sa kanyang sinapupunan,
kundi dinala niya ang Diyos sa kanyang mismong pagkatao, sa kanyang mismong buhay, sa kanyang mismong puso. Sabi nga sa Ebanghelyo, and Mary kept all these things in her heart. Sa kadakilaan ng nangyari, sa kadakilaan ng ibinigay sa kanya ng Panginoon na misyon, Mary kept all these things in her heart. Today, we are celebrating not only the start of the year, but we are celebrating the great dignity and honor that Mary had taken and God had given to Mary, and that is to become the bearer of God, the Theotokos, the Mother of God, ang ina ng Diyos. Mga kapatid, sabi nga po ng Theotokos, the bearer, God bearer. Sabi ko nga po, 2,000 years, forward natin sa 2,000 years. Why do we still honor Mary? Bakit ang pinaparangalan natin si Maria? Dahil dapat nating siyang tularan. Hindi lang tayo dapat nagdidebosyon, hindi lang tayo dapat nagdarasal sa pamamagitan ni Maria, dapat ay tinutularan siya. In what way? In this way of Theotokos, God-bearer, tagapagdala ng Diyos. Kung titignan natin, ito'y isang panawagan sa ating lahat na dalhin ang Diyos sa bawat isa. Siguro po, I don't know if it's a coincidence, but kung titignan natin, isang napakaganda at napakamakahulugang pangyayari na sa bagong taon, sa pasimula ng taon ay pinaparangalan natin ang mahal na Birheng Maria. Bakit? Dahil siya'y nagdala ng Diyos. Hindi ng suwerte. Anong ginawa po natin kagabi? Anong nangyari? Anong ginawa natin kagabi sa ating mga mesa? Punong-puno ng pagkain. Bakit? Para tayo ay maging sagana. Tayo ay may pumasok ang suwerte at maging sagana. Meron pong iba sa atin, yung mga prutas. May mga prutas sila. Halos lahat tayo may mga prutas sa mga mesa. At yung prutas pa ay bilog. Para saan? Para saan po? Para pumasok ang swerte. Yung iba sa atin, yan, nagsuot ng yellow. Maraming naka-yellow ngayon. At saka naka-gray. Kasi daw, lucky color. Swerte. Yung iba, ang walang kamatayang polka dots. Kapag bagong taon. Para saan? Para sa swerte. May sikreto po ako. Aminin. Bata pa lang po ako, naging tradisyon na po sa pamilya namin na kapag bagong taon, magsasaboy ng pera, barya sa higaan o kaya sa sahig. At ahayaan lang yun. Bawal mamulot. Dapat nandun yun sa buong New Year. No? Kahit ako lang pong mag-isa, ginawa ko po. Para saan? Para, sabi nila, swerte. Swerte lang ba ang gusto nating dalhin? Swerte lang ba ang gusto nating dalhin? Hindi po. Tayo po'y tinatawagan para dalhin ang Diyos. Katulad ni Maria, we become God bearers. Tagadala ng Diyos. Para hindi suwerte ang pumasok sa atin, kundi biyaya at pagpapala ng Diyos. Katulad ni Maria, siya'y bukod na pinagpala. Bakit? Kasi dala-dala niya ang Diyos. Kalago na pong pakiramdaman, napagandang pakinggan, dala mo ang Diyos. Naway
sa bagong taon na to, at hindi lang sa bagong taon na ito, kundi sa bawat araw ng buhay natin, hindi lang kalamay o nilagang baboy o nilagang baka ang hatid natin sa bawat isa. Hindi lang matamis o salad, fruit salad, ang ihatid natin sa bawat isa. Ang dalhin natin sa bawat isa. Sana dalhin natin lagi-lagi ang Diyos. We become the Theotokos. We become God-bearer. Tagadala ng Diyos sa bawat isa. Nang sa gayon, tayo'y tunay na mapuspos ng biyaya at katulad ni Maria, tayo ay maging bukod na pinagpala. Naway dalhin natin ang Diyos sa buhay, kalooban, mga puso at pagkatao ng bawat isa sa atin. Hindi lamang ngayong bagong taon, kundi sa bawat araw ng buhay natin. Maria, Ina ng Diyos, Theotokos, tagapagdala ng Diyos. Amen? Amen. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Magsitayo Panginoong po. Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Maria, Ina ng Diyos, Ipanalangin mo kami. Ama, sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, pakinggan mo kami, dinggin mo kami. Ama, sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, dinggin mo Dinggin mo kami. kami. Magsilbing gabay nawa ang simbahan upang liwanag at kapayapaan ng tagapagligtas nating si Jesucristo. Manalangin tayo. Ama, sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, Dinggin dinggin mo mo kami. kami. Itaguyod nawa ng mga naninilbihan sa ating pamahalaan ang kanilang magandang adikain na may paggalang at pagngangalaga sa mga nakarapatang pantao. Manalangin tayo. Ama, sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, dinggin mo kami. Maging instrumento nawa ng kapayapaan ang bawat isa upang tuluyang manaig ang pag-ibig at kagalakang hatid ng ating tagapagligtas. Manalangin tayo. Ama, sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, dinggin mo kami. Makita nawa ang bunga ng yabong ng ating pananampalataya sa kilos at gawa ng bawat Kristiyanong Pilipino habang ipinagdiriwang natin sa taong ito ang 500 taon ng Kristyanismo. sa bansa. Manalangin tayo. Ama, sa pamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, dinggin mo kami. Maghilom at makabangon nawa ang buong mundo mula sa pandemya ng COVID-19. Manalangin tayo. Ama, sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, dinggin mo kami. sa katahimikan ng ating puso at kalooban natin pong hilingin ang ating sariling kahiligan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamagitan ng mga ito, makatulad kami ng mahal na Birheng Maria, tagapagdala ng Diyos sa kapwa. Sa ngalan ni Jesus na isinilang sa amin. Amen. Tayo po'y magsiupo.
Magtayo po ang lahat. And kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang Ama banal. naming lumikha sa iyo, nagmumula at nagkakaroon ng kaganapan ng tanan sa dakilang kapistahan ito ni Maria na ina ng anak mong Diyos na totoo. May pagdiwang nawa namin ang pasimula ng bagong taon at paratingin mo kami sa kaganapan nito sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas ninyo yung puso't diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming mga pangyarihan, tunay ang marapat ay kaya aming pasalamatan. Ngayong pinagdiriwang namin ang dakilang kapistahan ni Maria, ang ina ng Diyos. Bukod mong pinagpala sa babaeng lahat ang mahal na biring totoong mapalad na iyong piniling maging ina ng iyong anak nang isinugo mo siya bilang aming Mesiyas sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang Bireng Maria ay naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaisa na mga nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Vera Sanctus es Domini Pons, omnis sanctitatis, ac ergo dona que sumus Spiritus Tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguinis fiat Domini nostri Iesu Christi. Qui compassione voluntari traderetur, accepit panem, et gratias agens fregit deditque, discipulus suis dicens, accipite et mandocate, ex hoc omnes, hoc es enim corpus meum, quod probobis traderetur. In simili modo postquam senatum es, accipiens et calicium, iterum tibi gratias agens decit discipulus suis dicens. Accipite et bibite, ex eo omnes, hic es enim calix sanguinis mei, nobi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effendetur, in remissionem peccatorum,
och pacite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Sa krus mo ang pagkabuhay, kami nagtapos magtunay. O Jesus, aming mahal, niligtas mo kaming tanan. O Jesus, aming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami nagsalo-salo sa katawan at dugo ni Cristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco naming Papa, ni Florentino naming Arsobispo, ni Aposeto naming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin muli ng aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo pagitapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos at ina naming lahat. Kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Sa
Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be. Peace. Peace. Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Agnus Dei vitalis, peccata mundi, dona nobis pace, dona nobis pace, dona nobis pace. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, loobin mo sa pagdiriwang namin sa dakilang kapistahan ng mahal na ina ng iyong anak at ang iyong sambayanan kami magsalos-salos sa biging na banal ay makapakinabang nawa sa iyong buhay sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Bukas po, ang unang Sabado ng taon, ang ating pagdidibusyon sa mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Ang misa po natin ay sa alas 5 ng hapon na pangungunahan ng Lubhang Kagalang-galang, Pasyano Aniceto, Arsobispo Emerito ng San Fernando. Ito po'y pamumunuan ng ating Kompradia de la Merced, ating pong Damas de la Nuestra Señora de la Merced, ating kapatiran kay Maria at iba't ibang Marian at mandated organizations, pati ang mga pandangguhan. Naasahan po ang inyong pakikiisa sa debosyon, taunang debosyon natin sa mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Bilang pagpaparangal kay Maria, ang ina ng Diyos, ating awitin ang salve. Salve Regina, inhag lacrimarum vanie, ergo advocata nostra, illos tuos, misericordias oculos, agnus converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis poso exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ina ng Diyos, Panalangin mo kami. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyuko nyo ang ulo nyo para sa marigal na pagbabasbas. May the Lord bless you and keep you. Amen. May the Lord find favor in you. Amen. May the Lord grant you joy, peace, Amen. prosperity in your homes and in your families. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Ang misa natin ay alay na humayo kayo, dalhin ang Diyos sa pagkatao ng bawat isa. Salamat sa Diyos. Happy New Year po! sa Happy inyo New lahat. Year po. Happy New Year.